Hi guys, andito kami sa Kanyugan at kami ay mangunguha ng pangbuko salad kasi malapit na ang New Year. Isang tulog na lang, kaya mangunguha na kami. Baka maunahan pa kami ng iba kasi itong mga mababang buko ay nasa dulo ng kalupaan. So ayun nga sila, tita at mother, nauna na sila doon. Yun yung yung buko na tinignan ko nung isang araw kasi nga baka ako mawala. Sinurvey ko na ba. So ayan guys, so parang alanganin na yung iba, parang mga matitigas na yung iba. Ayun na nga, nalaglag na, pinag-harvest na nila mother at saka nila tita. Ang dami guys ditong mga nabuwal na mangga, pero isi-separate ko ito, i-vlog para marami tayong video. Separate natin kasi mababaw na yung lupa, kaya nangabitak, ang bilis mabuwal. So ayan sila. Saan kita makayod? Saan? Mainito na digdi. Ayan na guys, ang daming nakuha Nakulon bunga di. Saan ma? Kaya pa, Lawrence? Ay. Huwag nagkarulog sa raugan. Kulon bunga kayo mabilis di. Marami tadi nagkaarano kan mga mataban. Kasarong aldaw, pag lisod ko karabaw, iniling ko man anya. Hindi nga ako pa-pro picture. Mga matitigas na yung iba guys, yan matigas na yan, kaya pangkupra na lang yung gagawin dyan. Tinitingnan muna ni tita isa-isa para sigurado na tamang tama pang buko salad, kasi baka mamaya matigas na pala, hindi na maganda ibuko salad. Kailangan yung tama lang. Ang ganda niya namumunga na, mababa pa lang, namumunga na. Ano man. Tama pa, mabilis Oh yeah, pwede na. Pwede na pang buko salad. Yan. Ang tulis. Ano yun? Andito sa Matarom. Ang talas ng bangkawit. Mapurol. Hindi matalas. Kabilagtaran ng matalas, mapurol. Agay. Ang hirap ikawit. Yun, isa-isa na lang. Isa-isahin na lang yung bunga. Yun, Ayan, let's go na. Pupunta na tayo doon sa mga nakatambak. Pinaghakot namin yung buko guys, kasi doon kami sa may malilimag, sa ilalim ng mangga magkayod kasi mainit na dito. Magalaw ang aking ayan guys, nakikita nyo ba yung mga tumbang mangga? Sayang, kawawa yung mangga. At ito, munti ka nang mabuwal. Yung puno ng niyog, ang daming laglag, sayang.
Kaulo kang. Kuya. Yun. Yun. Mabigat. Mabigat! O diba, marami-rami na to guys. Ayan o, ayan. Ayan ayan ang ating pambuko salad. Ipunin ang sabaw ng buko.